katawan ng ating po mga kababayan ngayong gabi ng Biyernes, Enero 14, 2022. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, lalawigan ng Pangasinan isinailalim na sa Alert Level 3 ngayong araw hanggang 31. Patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa buong Region 1 at sa lalawigan ng Pangasinan. Congressman Jamel Anthony Espino, maayos na ang kalagayan na matapos maaksidente sa bayan ng Bugalyon. Manila Waters mag-i-invest ng 8 billion pesos sa Pangasinan para sa mas malaking supply ng tubig. Tulong pangkabuhayan sa OFW project ginanap sa bayan ng Bautista. Veterinary Medical Mission isinagawa sa bayan ng Bolinao. Sa mga police report, mga most wanted persons sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan arestado. Samantalang isa namang 31 anyos na lalaki huli sa Uplan Cita sa bayan ng Kalasyaw. Anyos na estudyante huli sa bypass operation sa bayan ng mga Terem. Samantalang isa pa rin na huli dahil sa legal na droga sa bayan ng Alcala. At ganoon din sa may bayan ng Santa Barbara. Sa mga balita sa loob ng bansa, pinakamataas na bagong hawa ng COVID-19 na itala ngayong araw. Samantalang quarantine isolation period ng aviation personnel, pinaiksi ng gobyerno. DepEd official nang sinuspindi ang klase sa lahat ng public schools sa Metro Manila mula Enero 15 hanggang 22. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan na firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Samantalang ang lalawigan po ng Pangasinan ay pornam isinalalim sa Alert Level 3 simula ngayong araw. Alinsunod na rin to sa pinalabas ng IETF na Resolution number 156-C na itinaas ang La Union, Ilocos Norte at Pangasinan sa Alert Level 3 mula ngayong araw hanggang January 31. Kaugnay nito, nagpaalala ang DOH na bawal ang face-to-face classes sa basic education, bawal ang operasyon ng karaoke bars o indoor entertainment, bawal ang operasyon ng kids sa amusement places, bawal ang gatherings ng mga hindi kasama sa bahay, bawal ang casino, horse racing at cockfighting o sabong
Bawal din ang contact sports maliban na lamang sa bubble setup. Pinapayagan naman ng mga venues for meeting at social events 30% para sa fully vaccinated at 50% sa outdoor capacity. Pwede ang limited face-to-face classes sa higher education, licensure at entrance exam ng 30% indoor para sa fully vaccinated at 50% outdoor capacity. Pwede ang intrazonal at interzonal travels sa ilalim ng LGU rules. Pwede rin ang amusement parks at recreational venues ng 30% indoor capacity sa mga fully vaccinated at 50% outdoor capacity. Individual outdoor exercises, visitor at tourist attraction, in-person religious gatherings, pinapayagan naman ang restaurant, food prep services, gyms, personal care services, cinemas, film production at operasyon ng mga government agencies na 60% on-site capacity. Patuloy na tumataas ang mga intatalang kaso ng COVID-19 sa buong region. Ito naman ang ipinahayag ng US Center for Health Development 1 na as of January 12, 2022, 647 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Region 1 habang 2,293 ang aktibong kaso. Dahil dyan umabot na sa 2,286 ang total cases ng COVID-19 sa Region 1 mula Enero 1 hanggang January 12, 2022. Nilinaw naman yan na karamihan sa mga aktibong kaso ay naka-admit sa pag-amutan at isolation facility. Samantala 371 ang naka-admit sa temporary treatment and monitoring facility. 221 ang nag-home isolation. Pinaka-apektado ng sakit ang edad 25 hanggang 29 anyos o 30 hanggang 35 anyos. 22% ang total number ng COVID-19 sa rehiyon. Karamihan naman sa mga namatay dahil sakit ay mga matatanda. Kapansin-pansin din na halos kalahati ng total death na 2,290 ay mga matatanda. Dalawampung minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga aksyon, nakalabas na ng ospital si Congressman Jamel Anthony Espino matapos ang vehicular accident na ito ay nangyari noong Enero 6 na 2022. Ayon kay Congressman Espino, nakatamo siya ng ilang gasgas at pagkabugbog dahil sa aksidente, ngunit wala namang malabhang nangyari sa kanya. Nais niya nga pasalamatan ang mga doktor at nurses at staff ng Nazarene Hospital sa Lingayen at Villefort Hospital sa Dagupan na umagapay sa kanya. Na maraming salamat sa kanila at nais din niyang pasalamatan lahat ng mga nagdasal para sa kanyang kaligtasan at mabilis na paggaling. Salamat din sa mga dasal ng kanyang mga kadiskrito at higit sa lahat sa ating Panginoon at binigyan pa siya ng pagkataon para makasama ang kanyang pamilya. At siya po ay nakauwi na sa kanilang bahay kasama ang kanyang pamilya at kasalukuyan siyang nagpapagaling at pag fully recovered na ay tuloy nang muli ang paghatid ng imis sa buong segundo distrito ng Pangasinan. Dalawamput isang minuto makalipas sa ang alas 6 ng gabi. Samantala, nakatagda mag-invest sa ang Manila Water ng aabot sa halagang 8 billion pesos sa lalawigan ng Pangasinan para sa karagdagang supply ng tubig. Formal ng pinangunahan ni Governor Amado Pogi Espino III ang pagpirma sa 8 billion concession
ngayong araw sa May Capital Resort Hotel sa consortium ng Manila Water Company Incorporated at Manila Water Philippine Venture Incorporated upang masiguro ang sufficiente, sustainable at quality potable water supply sa probinsya. Ang concession agreement ay pinirmahan at pinangunahan ni Governor Espino, Manila Water Philippine Ventures Asia Pacific and TS President and Non-East Zone International Businesses Chief Operating Officer Melvin Jantan, Manila Water Philippine Ventures North Luzon Regional General Manager and Regional Business Management Development Head Christian Mel Marcos, Manila Water Philippine Ventures Subsidiary Operations Group Director Maydilyn Quinto, Provincial Administrator Nimron Calba at Provincial Legal Officer Geraldine Banikend sa ilalim ng 25-year Public-Private Partnership Framework. Ang proyekto ay naglahangad na ma-develop ang bulk water supply system sa Pangasinan at makapagbibigay na approximately 200 million liters ng potable water per day. Ang Pangasinan Bulk Water Supply Project ay unang pinano sa ilalim ng administrasyon ni dating Governor Amado T. Espino Jr. at sumailalim sa assessment at approval ng PPP Center for the National Economic and Development Authority. Ang proyekto ay gagamit ang raw water source mula sa Agno River at ito ay re-reduce sa reliance ng groundwater resources na ito ay depleting at magmi-minimize ng cost of water para pumping. Ganoon din ang proyekto ay magbibigay ng socio-economic benefits sa mga lokalidad, ganoon din sa probinsya. Ang concession agreement ay sinundan ng ceremonial groundbreaking ceremony na naka-highlight ang pagbaba ng time capsule na kung saan nakalagay ang plano ng riverbank filtration system. Kabilang sa dumano sa naturang aktibidad ay si Sangko ng Panalugan na Majority for Leader Nestor Nico Reyes, 3rd District Board Member Angela Manico Jr., Department Heads at ilang pang selection committee members ng naturang proyekto. Sa ikalawang edisyon ng Tulong Pangkabuhayan sa Overseas Filipino Workers Project ay dinala ng provincial government sa pamamagitan ng Provincial Employment Services Office ang proyekto sa Bayan ng Bautista. Tumanggap ng tig 5,000 pesos ang 25 displaced workers sa nabanggit na bayan ngayong 14 ng Enero sa Professor Amado Espino Senior Multipurpose Center. Ang Tulong Pangkabuhayan sa OFW ay proyekto na kapailalim sa aming Pangasinan na flagship recovery program ni Governor Amado Pogi Espino III na may laing mabigyan ng oportunidad na magkaroon ng sarili negosyo ang mga OFWs na napauwi dahil sa pandemya. Lubos ang pasalamat ng mga benepisyaryong displaced OFWs maging na lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Bautista Mayor Amadeo T. Espino sa hatid na tulong ng provincial government. Nanguna sa ceremonial awarding of financial assistance sina Board Member Nicolai Jan Luis Sison, Board Member Chinky Perez Tababa, former Board Member Clemente Niño Arboleda Jr., Bautista Mayor Amadeo Espino, Bautista Vice Mayor Joseph Espino at iba pang mga lokal na opisyal. Maliban sa pamahagi ng pinansyal, ang mga benepisyaryo ay sumailalim sa Basic Financial Management Seminar upang magbigay gabay sa pagsimula at pagpalago ng kanilang negosyo. Patuloy ang pag-ikot ng sabing programa sa iba't iba pang bayan ng Pangasinan upang magbigay tulong pinansyal para sa mga displaced OFWs. Anim na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, sa balitang lokal pa rin, ito po mga kaaksyon, ay tapos na ang Department of Public Works and Highways sa First Engineering District ang construction ng dalawang bahagi ng flood mitigation facilities sa Pugo at poblacion areas ng Alaminos City River. Ayon kay District 1 Engineer Marita Mendoza, ang mga nasabing pasilidad ay nasa magpapabuti o magpoprotekta sa coastal agricultural lands.
Maiwasan din ang water intrusion upang matiyak na ang mga residenteng malapit sa lugar ay maproprotektahan mula sa pagbaha. Kabilang sa mga isinasagawa upang makompleto ang mga proyekto ay ang pile driving ng steel sheet piles at construction ng slope protection. Ang Pogo section ay pasilidad na may kabuuang project cost na 38 million pesos, samantalang ang poblasyon section ay may halagang 36 na million na parehong pinondohan sa ilalim ng General Appropriations Act of 2021. Ito po mga kaaksyon, talagang pinag-uusapan pa rin itong capacity development agenda na dapat isama sa mga annual budget dito sa lungsod ng Dagupan. At ayon sa Department of Budget and Management na mandatory na dapat magsumiti ng capacity development agenda ang Dagupan LGU bilang bahagi ng 2022 proposed national annual budget ng syudad. Ito naman ang nilinaw ng DBM Regional Office sa naganap na deliberation ng Sangguniang Panlungsod sa proposed 2022 annual budget ng Dagupan. Matatandaan na makailang ulit ng hiningi ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Brian Cua ang mga kulang dokumento para mapag-aralan ang proposed annual budget para sa taong 2022. Kabilang sa mga importanteng dokumento na hindi pa rin nasusumiti ng Executive Department ng Capacity Development Agenda. Ayon sa DBM Regional Office, mandatory o kailangan magsumiti ng Capacity Development Plan base na rin sa Local Budget Memorandum number 82 series of 2021. Ang hindi lang po pinapasubmit ay as part of the annual investment plan by the local chief executive to the local sanggunian for enactment ay yung devolution transition plan. The rest kailangan pa rin pong isubmit as part of the annual budget ayon pa kay DBM Region 1 Assistant Director Ryan Millanes. Kaugnay nito, agad na nagpasa ng resolusyon ng Sangguniang Panlungsod na hinihiling ang Executive Office na magsubmiti ng kaukulang 2022 Capacity Development Agenda o CAPDEB. Una nang ipinahayag ni Councilor Chito Samson na dapat ay alam ng budget officer ng syudad na mga kinakailangan pang dokumento na dapat isubmit upang hindi matulad sa 2021 budget. There's no need to follow up. The budget officer should know kung ano ang kinakailang isabit nila sa sanggunian. In-approve natin yung 2021 budget na marami tayong hinahanap. Puro to follow ang sinasabi ng executive. Baka mamaya nagpapasa na naman tayo ng budget na puro to follow ang papeles. Pahayag ni Councilor Luis Samson Jr. sa kanilang sesyon. Dinalohan ang kinatawan ng mula DBM Region 1 ang naganap na deliberation ng Sangguniang Panlungsod sa proposed sa 2022 annual budget upang sagutin ang ilang pangkatulungan ukol sa importanteng dokumento na kinakailangang isubmit ng local chief executive na si Mayor Brian Lim. So yun po ang problema mga ka-aksyon. Dapat may CAPDEB talaga mga ka-aksyon po natin upang siya ay makita at mailagay sa budget yung kakulang mga plano, agenda, kung ano ba ang paggagamitan sa susunod na taon. Babalik po tayo mga ka-aksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon na balita mga kaaksyon, talagang eto po mga kaaksyon patuloy po ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating panlalawigan, sa ating pong bansa. At ito po kahapon nakapagtala ng karagdagang 230 na bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19. Kahapon po yan. And then meron pong new recoveries na 36. Meron siyang namatay. Pero ito po, ang kaso po ngayon sa buong lalawigan, aktibong kaso po ng COVID-19 ay 1,113. 1,113. Ito po kahapon, isang araw ay nakapagtala ng 920 active cases. Pero ito, sinundahil nga po sa laki ng naitala kahapon na bagong kaso ay pumalo na po sa 1,113 active cases of COVID-19. At ito, tingnan natin ang mga bayan na ito po may mga aktibong kaso sa ngayon. Ito pong bayan po ng Aguilar, 15, Alaminos 25, Alcala 8, Anda 11, Singan 40, Balongaw 11, Bani 15, Basista 20, Bautista 36, Bayambang 19, Binalonan 7, Binmalay 37, Bolinao 0, Bugalyon 15, Burgos 16, Calasiao 69. Ito po lungsod ng Dagupan 215. And then Labrador 4, Lawak 4, Lingayen 73. Nalampasan na po niya yung Calasiao. And Malasiki 51, Manawag 17, Mangaldan 41, Mga Taram 10, Mapandan 14, Natividad 5, Pusurubio 13, Rosales 20, San Carlos City 54, San Fabian 18, San Jacinto 19, San Manuel 3, San Nicolas 6, San Quintin 3, Season 20, Santa Barbara 48, Santa Maria 10, San Tomas 6, and then Tayug 21, Umingan 16, Ordinata City 57 at bayan po ng Villasis 22. At mahigpit ngayong binabantayan ng Provincial Health Office. Ito pong bayan po ng Lingayen, Calasiao, Ordineta, San Carlos, Malasiki, Santa Barbara, Mangaldan, Asingan, Binmalay, Bautista at ang lungsod ng Dagupan mga kaaksyon na meron pong mataas na kaso ng COVID-19. At yun po mga kaaksyon, no? Dahil ito, panahon po ng trangkaso, panahon lang, pero katatapos lang po ng holiday season, maaaring ito after effect ng tinatawag na holiday season dahil nga po ang dami pong nakalabas. Mga kaaksyon po natin, ganun din sa national, imagine 37,000 a day o 30 plus a day ang naitatala po sa nakalipas na ilang araw mga kaaksyon. Kaya ito po, pinag-iisipan pa rin dyan kung isasailalim ba sa alert level 4 o hindi. And then, ito pong lalawigan po ng Pangasinan ay nadeklara, naumpisa na po ngayon na ito po ay nasa ilalim po ng alert level 3 na kung saan ay mas lalong mahigpit. Kaya ito po, nagpalabas ng executive order si Governor Amado Pogue Espino III. Itong Executive Order number 0004-2022 implementing guidelines on alert level 3 in the province of Pangasinan. Mga kaaksyon po natin, whereas pursuant to IETF EID Resolution number 156-C series of 2022, the province of Pangasinan was escalated to alert level 3 effective January 14 to 31, 2022. Ito po yung sinasabi ko kagabi ng mga implementing guidelines at restriction na ito po ay dapat na patupad dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Whereas it is necessary to promulgate guidelines in the implementation of Alert Level 3 in Pangasinan in accordance with the Alert Level System guidelines in force and pertinent issuances of the IETF EID
and other government agencies. So now, therefore, I, Amado I. Espino III, Governor of the Province of Pangasinan, through the powers vested in me by law, do hereby order the following. Ito, Part 1, General Guidelines, Section 1, ito pong Minimum Public Health Standard o MPHS, o ito po yung Mitigation Measures for COVID-19 Response, consistent with the DOS Administrative Order Number 2021-0043, shall be implemented at all times. Such measures include, but are not limited to, wearing appropriate personal protective equipment, maintaining physical distancing, installation of hygiene station, and ventilation for enclosed areas. Violations thereof are subject to prosecution under pertinent provincial and local ordinances. So dapat po lahat ay dapat sumunod at dapat maintindihin itong minimum public health standard, at sino mang sasaway dito ay maaring makasuhan sa umiiral na provincial at mga local ordinances sa mga bayan. Ang paggamit ng face shield ay voluntary without prejudice sa pagpapatuloy ng mandatory use of face shield sa medical and quarantine facility settings and the required use thereof by healthcare workers in healthcare settings. Yun lang po sa mga isolation facilities. And then curfew hour. There shall be province-wide curfew from 9 o'clock in the evening to 4 o'clock in the morning. And then yung mga hindi bakunadong individual or individual with incomplete vaccination are strongly advised, sinasabihan na manatili sa kanilang mga kabahayan except for emergency or humanitarian reason. Ito po mga hindi bakunadong individual, especially yung mga bata below 12 years old, ay hindi po pahihintulutan na pumasok sa mga enclosed establishment. Yung mga batang wala pong bakuna, kabilang na po ang mga malls, supermarket, at mga restaurant. Ang mga baratilyo at fiesta celebration, especially sa mga public plaza at the street, or those sanctioned or sponsored by LGU, are highly discouraged. Pero meron na po mga nakakasaryan. Meron na po mga naka-standby po yan. And then, pero yung nga po, dinidiscourage na po yun dahil yun po ay magtatawag ng mga tao. In any case, mass gathering activities, should avoid catering to those with comorbidities, may mga sakit at mga buntis, at mga hindi bakunadong individual, especially mga bata below 12 years old. Ito pong intrazonal at interzonal movement ay pahihintulutan subject to reasonable restriction na maaring patupad ng component LGUs. In any case, ito po ang mga sumusunod ang maaring pahintulutan. Una, access to obtain essential goods and services or for work in permitted industries and offices. Ito yung pong may para po sa essential goods at serbisyo at yung pong mga industriya o kumpanya na pinahintulutan. Individual outdoor exercises. Should any testing be required, the destination LGU, a valid COVID-19 vaccination card shall serve as sufficient alternative. Dapat pakita po yung vaccine card po ninyo. At pursuant to MMD Resolution Number 2022-01, ang mga hindi bakunadong individual mula sa Metro Manila ay hindi papapasukin sa mga borders ng Pangasinan except for emergency and humanitarian reason. Ito po, kasi may mga umaalis po dyan, pupunta po dyan, pero hindi po kayo papapasukin dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan kung hindi po kayo fully vaccinated.
Yun po, especially galing po kayo sa high risk, galing po kayo sa National Capital Region, ay wala, malabo. And then, presentation of vaccination cards in addition to valid IDs shall be required at the borders. Yun po, valid IDs po ninyo, vaccination card po ninyo. And then, sino mang lalabag dito ay masasampa ng kaso na may kinalaman sa mga probisyon ng Republic Act 11332. This prohibition shall be enforced and effect until MMDA Resolution number 2022-01 is lifted. Samantala, ang mga lahat ng turista na pupunta sa Pangasinan ay dapat na magparehistro sa Pangasinan Tarna Pangasinan.tarna.ph, mga Aksyon po natin. At ngayon po, yung mga negosyo, especially mga establishmento na sa lalawigan, ito po mga sumusunod na establishmento o aktibidades na high risk for transmission ay hindi po pahihintulutan na mag-operate. Una, yung face-to-face or in-person classes for basic education, except those previously approved by the IETF EID or the Office of the President. Yung mga contact sports, except those conducted under a bubble type setup as provided for under relevant guidelines adopted by the IETF, Games and Amusement Board, and the Philippine Sports Commission, and approved by LGU where such games shall be held. Yung mga fun fairs, mga peryas at amusement industries, gaya ng playgrounds, playroom at kiddie rides, bawal. Mga venues na may live voice or a wind instrument, yung mga nakakantahan, at mga audiences, gaya ng karaoke bars, club, concert hall at theaters, mga casino, horse racing, cockfighting, operation of cockpits, lottery at the betting shop at the ilang pang gaming establishment, except as may be authorized by the IETF EID. Kung aprobado po ng IETF EID, okay. Yung mga relevant national government agencies or the Office of the President. Yung mga gatherings sa mga kabahayan, sa residences with individuals not belonging to same household. Kung may kasayahan po kayo, dapat yung tagariyan lang o dapat yung kasama lang sa bahay. Hindi po pwede yung mga galing sa ibang mga lugar. Ito mga aktibidades, mga Aksyon po natin, 30% indoor venue capacity para sa fully vaccinated individuals and 50% outdoor venue capacity. Provided at lahat ng mga on-site workers, employees ng mga establishmento are fully vaccinated laban sa COVID-19. At syempre nasusunod po yung minimum public health standard. Pero dapat wala pong pagkontra mula sa LGU na kung saan ginagawa itong mga activities nito. Venues for meetings, incentives, conferences and exhibition. Mga permitted venues, mga Aksyon po natin. Ito po talagang yun po ay talagang pinagmahigpit pong binagbabawal, mga Aksyon po natin. At dapat pong tignan na maigi, no? At ito talagang napakarami. Itong mga alituntunin na dapat po natin sundin. And then mga religious gathering cinemas, religious gathering for necrological services, ito mga lamay, inurnment, funerals of hosts who died of causes other than COVID-19 for the remains of the COVID-19. In any case, the said gathering must not exceed within 3 days, mga Aksyon po natin. Licensure or examination unless approved by the IETF. Yung mga dine-in services at food preparation establishment,
gaya ng kiosks, commissaries, restaurant, and eateries subject to DTI sector specific protocols. Mga kaaksyon, yung fitness studios, gyms, venues for non-contact exercise and sports subject to DTI sector specific protocols, provided that patrons, clients, and workers, employees wear face masks at all times and that no group activities are conducted. Mga kaaksyon po natin. So, napakarami po mga kaaksyon po natin at ito po, ang sa local government unit ay pwede pong magdeklara ng gradual lockdown sa anumang oras na nakikita nila for disinfection at para hindi po for other safety measures at ang sa ganun ay hindi po maapektahan. Ito pong iba po nating mga kababayan po riyan na kung saan po delikado, di ba? At siyempre pag katapos po ng required quarantine period, mga kaaksyon po natin tsaka ibabalik. Unless ito po mga kaaksyon po natin, unless ito po ay tawag dito, unless ito po ay madidisinfect by the proper authorities. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line, makalipas po ang ilang mga paalala.
Birma Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon, balita, tuloy pa rin ang kampanya ng mga otoridad laban sa illegal na droga sa lalawigan ng Pangasinan. Alas 11:30 kagabi ang pinagsanib na puwersa ng San Carlos City Police Station at ng Pangasinan Provincial Police Drug Enforcement Unit kasama ang PDEA ay nagsagawa ng bypass operation sa Barangay Polospo, San Carlos City na nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Robert Palmarin Icasto, 39 anyos, residente ng Barangay Tarigtec, San Carlos City dahil sa paglabag sa Article 2, Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 at nakuhanan ng isang heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu na kanyang ibinebenta at kuha pang dalawang heat-sealed transparent plastic sachet ng shabu at isang piraso ng 500 peso bill na ginamit bilang bypass money. Ang natural suspect ay nakadagdang sampahan ng kaukulang kaso at ito'y nasa custody ng San Carlos City Police. Samantala sa may barangay Dupa, Kasinggan na Pangasinan, ang mga personnel ng Kasinggan Police Station habang sila ay nag-responde sa isang komisyon sa nangyari sa naturang lugar nang ang suspect na kinilalang si Juan Ignacio Jr. Igrero alias Bining Utungaw ay nahuli sa akto na ito ay nag-unday ng ito ay nakahawak ng kutsilyo sa kalsada at nang isagawa ang pag-aresto at kapkapan ng suspect ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng dalawang heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu na may bigat na 1 gram at may halagang 6,800 pesos. Ang narisang suspect at ang mga nakumpiskang pirasong ebidensya ay nasa custody ng Asinggan Police Station na kadagdang sampahan ng kaukulang kaso laban sa kanya. Samantala, alas 7:35 ng umaga kahapon, isang concerned citizen ang nag-report sa Ordinata City Police Station sa pamamagitan ng cellphone na mayroong nangyaring insidente ng pagkakalunod sa may Babadugbog River sa Zone 1, Barangay Camantilis, Ordinata City, na kung saan ang biktima ay kinilalang si Rustico Angelo Ipada, 51 anyos. May asawa at residente ng naturang lugar. Sa inisyal na investigasyon lumalabas na ang biktima ay nakita na wala ng buhay na palutang-lutang sa natulang ilog. At ayon pa sa informasyon, alas 6 ng gabi noong Enero 12, ang biktima ay nakipag-inuman sa kanilang bahay kasama ang kanyang mga kaibigan at dakong alauna ng madaling araw kahapon. Ang biktima na nasa impluensya ng alak ay umalis papuntang birthday party at habang siya ay padaan sa isang tulay na gawa sa kawayan, siya ay nadulas at bumagsak sa turang ilog at nalunod. Ang biktima ay dinala sa Villanueva Funeral Home sa bayan ng Manawag habang hinihintay ang autopsiya. 9 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, alas 10:15 ng umaga kahapon, ng mga elemento ng Burgos Police at Bantay Dagat ng Burgos Pangasinan ay nagsagawa ng Simon Patrol Operation sa sitio Paubis, Barangay Iloilo, Burgos, na nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Ryan de la Cruz Ihoromo, 34 anyos, at Conrado Inirada Ibain, 54 anyos, sa pamangisda at pawang residente ng Barangay Pital, Dasul, na nahuli sa akto na illegal na nangingisda sa pamamagitan ng paggamit ng double layer fishnet. Nakuha sa kanila ang more or less 200 meters na haba ng layer fishnet
at motorized bangka na may kulay apple green at may markings na Lovely-an. Ang mga ito ay dinala sa Dasol Community Hospital for medical examination at ito ngayon ay nasa custody ng Burgos Police Station. Samantala, isa namang hand grenade ang isinuko sa Bautista Police ng isang Mr. Alexander Manlungat Natura, 43 anyos, magsaka at residente ng poblasyon ni Bautista. Ang naturang granada ay nahukay at na-recover sa vegetable field ni Mr. Manlungat alas 8 ng gabi. At ito ngayon ay nasa custody ng Bautista Police Station. Samantala, dyan naman sa may bayan ng Sangkintin, ang mga personnel ng Sangkintin Police Station ay nagsagawa ng open tokhang sa may barangay Baligan, Sangkintin na nagresulta mga kaaksyon sa pagkakasuko ni Joven Orge Itumbaga, drug personality, ay street-level individual, 39 anyos, construction worker, at residente ng barangay Baligayan, Sangkintin na sa voluntaryong sumuko sa Sangkintin Police Station at ito ay sinalalim sa tactical interrogation at lecture ng naturang police station. Samantala sa bayan naman ng Binmalay, alas 10:15 kagabi, nagsagawa ng anti-illegal drug bypass operation ang Binmalay Police na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang Marlin Tomas Isison, 59 anyos, vendor at native ng Bantay, Bigan, Ilocos Sur at pansamantalang naninirahan sa barangay Nagpalangan sa naturang bayan kasama ang isang Hernan Velasco Fernandez, 43 anyos, Balo, driver at residente ng McKinley Street, Poblasyon. Ang ito po mga kaaksyon, nakakuha sa kanila ang isang piraso ng 500 peso bill na marked money at isang piraso ng heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu. At naibenta at nakuha rin ang 3 pang piraso ng heat seal transparent plastic sachet ng shabu na may bigat na 0.08 grams at may lagang 544 pesos. Ang mga suspect ay nasa custody ng Binmalay Police at nakadagtang sampahan ng kasong violation ng Article 2, Section 5 at 11 ng Republic Act 9165. Sa may Poblasyon Norte pa rin, nagsagawa ng Joint Anti-Illegal Drug Bypass Operation ang mga drug enforcement team ng naturang estasyon sa pamuno ni Police Major Mark Ryan Taminaya kasama PNP Maritime Group na nagresulta sa pagkakaaresto ni John Ray Resurrection Kalimlim alias Johnny Resurrection Kalimlim, 28 anyos, drug surrendery, residente ng Barangay Dalonggi, Santa Barbara. Teka, mukhang mali. Poblasyon Norte, baka Santa Barbara ito dahil OIC Chief of Police ngayon. Itong si Police Major Mark Ryan Taminaya dyan po sa Santa Barbara. At ito ang suspect ay naaresto makarang uyabot ang isang heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu sa DET operative kapalit ng isang piraso ng 500 peso bill mark money. At ng kakapan itong si Johnny Resurrection Kalimlim ay nakuha sa kanya ang iba pang mga 2 piraso ng heat seal transparent plastic sachet ng shabu, isang cellphone at brown coin purse. Ang suspect ngayon ay nasa custody ng Santa Barbara Police Station. 15 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa bayan naman ng Alcala, ang mga personal ng Alcala Police habang nagsasagawa ng foot patrol
sa may barangay Poblacion East, Alcala, partikular sa tabi o sa loob ng public market ay nahuli ang isang lalaki na kaduda-duda sa naturang palengke na kung saan nilalagari ang padlock ng stall sa pamagitan ng metal saw. Ang suspect ay nagtangkang tumakas, subalit ito ay nabutan ng mga police officer at ito ay kinilalang si Dolly Mortera y Figuracion, 26 anyos, residente ng barangay San Pedro, Ili, Alcala, at na-recover sa kanya isang metal saw, isang red pack ng sigarilyo na may lamang 3 piraso ng heat-sealed transparent plastic chain ng suspected dried marijuana leaves na may bigat na 4.9 grams na nakakalaga ng 500 pesos. Kuha rin isang cellphone. Ang narisang suspect ay nasa custody ng Alcala Police at nakadagdag sampahan ng violation ng Section 11 ng Republic Act 9165. Samantala, sa bayan naman ng Mabini, ang mga personnel ng Mabini Police ay kasama ang RID Pro 1 at 105th Maneuver Company ay nagsagawa ng anti-drug bypass operation laban kay Florentino Diaz Jr., Iviray, newly identified drug personality, 21 anyos, estudyante, residente ng Basticho, Darlong, Barangay Giteb, Orbis, Tondo, Pangasinan. Nakuha sa kanya ang 2 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu na ibinenta at isa nakuha at may bigat na 0.15 grams at may lagang 1,220 pesos. Kuha rin ang 500 peso by bus money, isang unit ng Blue Honda Click 125i motorcycle na may plate number 672 ETG. Ang suspect ay nasa custody ng mga police. Samantala, sa bayan naman ng Kalasyaw, alas 10:30 kagabi, ang mga personnel ng Kalasyaw Police habang nagsasagawa ng mobile patrol hinggil sa pag-implementa ng IATF guidelines, partikular ang strict implementation ng curfew hours, nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Manny Santos y Garcia, 31 anyos, construction worker, residente ng Arellano Street, Dagupan, dahil sa pag-violate ng Executive Order number 001-2022 at the violation ng Section 11, Article 2, Republic Act 9165. Sa inisyal na investigasyon na malabas ng suspect ay nakita na pag-alagala sa kalsada sa may barangay San Miguel, Kalasyaw habang curfew hour dahilan upang mga PNP personnel ay lumapit sa kanya. Subalit ang suspect ay pagkalapit ang suspect ay biglang nagbato ng isang posporo at sa tabi at dahil kaduna-duna ang arresting officer kagad na tinignan ang naturang posporo at nang tignan ay isang small heat-sealed transparent plastic shade ng white crystalline substance o shabu na may bigat na 0.07 grams ang nakuha. Dahil dito ang suspect ay hinuli at ito ay dinala sa Kalasyaw PNP station. 20 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga most wanted persons sa ating lalawigan. Sa Ordineta, huli si Ronaldo Esteves Jr., 31 anyos, residente ng Zone 3, barangay ng Kamaliran East, Ordineta City, dahil sa kasong robbery. Ito ay kagad na ikinumit para sa serbisyuhan ang kanyang sintensya. Samantala, sa may barangay Gazette Norte, San Manuel, ang mga personnel ng San Manuel Police Station kasama ilang pang mga ahensya naka-aresto kay Danilo Carulya, Ibanyega, top 7 provincial level at top 1 municipal level, 46 anyos, pintor, at
residente ng naturang lugar sa pamamagitan ng warrant of arrest dahil sa kasong parricide sa ilalim ng criminal case number U-24474 na inisyu ni Honorable Judge sa Tita Rodriguez Villarin. Presiding Judge ng Branch 46 RTC Ordinance City, walang piyansang inirekomenda. Ang naturang akusado ay naaresto sa Lexburg Heights sa Camp 7 Baguio City at nasa custody niya ng San Manuel Police Station. Sa bayan naman ng Asinggan, partikular sa Barangay San Vicente West, Asinggan, huli ang isang Aristeo Garcia Irosquita, 47 anyos, negosyante, residente ng Barangay San Vicente West, Asinggan, sa warrant of arrest dahil sa kasong concubinage at may piyansang 30,000 pesos. Samantala, ang mga elemento naman ng Mangaldan Police Station, Mapandan Police Station ay naka-aresto sa may barangay Pias Mapandan na nagresulta sa pagkaka-aresto ni Tercio Diaz de los Santos, 45 anyos, residente ng barangay Bunlag, Mangaldan, dahil sa kasong double murder. Na inisyo ng RTC sa lungsod ng Dagupan. Ang operasyon ay nagresulta sa kanyang pagkaka-aresto at ito ngayon ay nasa custody ng Mapandan Police. Dalawamputatlong minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga police report, nasawi ang 13 katao habang 30 sugatan nang bumaligtad ang sinasakyan nilang truck makalawa sa bayan ng Baringasag, Misamis Oriental. Namatay noon din ang siyam na kinilalang sina Edelberto Ablos, Elizabeth Bagubalda, Alan Cardenas, Christian Cadena, Joseph Dalanta, Susan Dalanta, Lolita Sinagot, Estrella Maraon at pahinante ng truck na nakilala lamang sa pangalang Niño Llanasa habang inalam pa ang pagkakakilanlan ng apat na idineklarang dead on arrival. Ayon sa ulat, alas 9:30 ng umaga, sakay ang mga nasa 43 katao kabilang ang mga barangay workers at pamilya ng isang elf truck at patungo sana sa Del Carmen Beach and swimming pool sa bayan ng Lamunlong para mag-outing nang mawalan umano ng preno dahil ang para ito ay bumaliktad at tumilapon sa kalsada. Ang karamihan sa mga pasahero sa bahagi ng National Highway sa barangay Baliwagan. Batay sa inisyal na investigasyon, pinahintulutan ng punong barangay ang mga biktima na maligo sa isang resort sa karating bayan ng Lagunlong. Subalit habang nasa kurbada na bahagi ng National Highway ay nawalan ng preno ang truck. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa nasabing aksidente. Dalawamput 5 minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Isang ginang ang naharap ngayon sa ng kaso at matapos arestuin dahil sa pagbebenta ng mga peking vaccination cards sa all public markets sa Centro East sa Santiago City, Isabela. Kinilalang na nakip na suspect na si Joan Dariano, 31, residente ng barangay Abras sa naturang syudad. Batay sa ulat, unang napansin ng isang market guard na si Fermin Pineda, ang suspect na nagbebenta ng mga vaccination cards sa bahagi ng Gate 1 sa naturang palengke, kaya't agad itong pinagbigay alam sa mga otoridad. Hinanapan din ni Pineda ng vaccination card ang mga suspect, subalit wala itong maipakita. Sa halip ay 4 na blankong vaccination cards sa may kompletong pangalan at pirma ng City Health Office Employees Vaccination Branch at date of vaccination ang kanyang ipinakita.
Depensa ng suspect na binili lamang niya ang mga vaccination cards sa halagang 100 pesos mula naman sa isang hindi natukoy na lalaki na nagbenta naman sa kanya. Naharap ngayon sa kasang falsification of public documents ang suspect habang biniberipika kung lehitimo ang mga lagda na nakita sa nasabing vaccination cards. Dalawamput anim na minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon na balita, pinaghahanap ng pulisya ang 5 kawani ng Alphamart Convenience Store na siyang nagwasak ng tindahan para ito ay pasukin at pagnakawan na ganap sa may Bacoor City, Cavite. Ang 5 kawani ng sabing tindahan ay tinuturing na person of interest ay sina Michelle Levantino Coneras, 29, ng Barangay Buhay na Tubig, Imos, Jordan Philip Maga de la Cruz, 25, ng Barangay Buhay na Tubig, Imos, Orlando Tutanyes, ng Pasong Boya 2, Imos, Christine Canete Silvestre, 33, ng East Camellia, Springville, Bacoor, at Maria Tonet Vale, ng Imos City. Sa investigasyon ng alas 5:57 ng madaling araw ng madiskubre ang ginampagwasag sa tindahan kung saan ayon kay Ezekiel John Hernandez, area coordinator ng Alphamart, na nawawala umano ang padlock ng rolled-up door at ang glass door ay sa pilitang sinira. Winasag din ang GCash machine at kinuha ang lamang pera at nawawala ang ilang grocery items. Dalawamput 8 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Timbog ang isang consignee ng nasabat na Cebu at liquid marijuana na tinago sa kargamento ng mga panulat sa ikinasang operasyon ng Bureau of Customs at Philippine Drug Enforcement Agency sa Quezon City. Hindi na pinangalanan ng mga otoridad ang naalis ng suspect na siyang tumanggap ng kargamento na may lamang shabu at liquid marijuana na nagkakahalaga ng 90,000 pesos. Ayon sa ulat, unang natuklasan ang illegal na droga ng isa ilalim ang isang shipment na galing sa Nevada, USA at may marka mga pens at canine stripping. Nang buksan ang mga kargamento, natuklasan ang 3 self-sealing plastic sachet na may lamang hinihinalang shabu at isang self-sealing plastic sachet na may lamang liquid marijuana na nakatago sa 8 pirasong marker pens, isang pakete ng standard flights at isang pakete ng magazine. Isinailalim ang mga nakumpiska sa chemical laboratory analysis ng PIDEA na nagkumpirma na sa mga illegal na droga. Dito nagalabas si District Collector Alexandra Lumantad ng warrant of seizure and detention para sa laban sa kargamento. Nagkasanaman ng controlled delivery operation ang BOC at PIDEA na nakalagay na address ng consignee sa Quezon City na nagresulta sa pagkakatakip ng suspect ang makarang tanggapin ang kargamento. Nakadetini ngayon ang suspect sa PIDEA Detention Center at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Idineklarang dead on arrival ang isang lalaki ng ito ay mabundulan sa motorsiklo habang tumatawid sa kalsada sa Cainta, Rizal. Kinilalang nasa yung biktima na si Cesar Ogario habang sugutan at nilalapatan din ng lunas sa paggamutan ng rider na nakilalang si Jason Calyao. Batay sa ulat, alas 7 ng gabi nang maganap ang insidente sa East Bank Road sa may San Juan. Nauna rito naglakad na pauwi ang kanilang tahanan si Oligario at habang tumatawid sa East Bank Road ay bigla na lang siyang mabundol ng motorsiklo na minamaneho ni Calyao. Sa lakas ng pagkakasalpok ay kapwa bumagsak at nagpagulong-gulong sa kalsada ang biktima at ang suspect na kapwa nagtangmo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nagpapagaling pa naman ng kanyang mga sugat ang suspect na nakadagtang sampahan ng kasong reckless imprudence resulting in homicide.
Samantala, agad nasawi isang hindi pa nakikilalaki ng tulog sa kalsada sa may Dilpan Bridge sa Binondo nang masagasaan ng isang kotse. Patuloy na inala ng pulisya ang pagkakakilanlan sa nasawi na tinatayang nasa pagitan ng 50 hanggang 60 anyos at nakasuot ng itim na jacket. Inaresta naman mga tauhan ng Manila District Traffic Enforcement Unit ang chopper na nakasagasa na si Michael John Maligdem, 30, isang helper mechanic at nakatras sa Quiapo, Barangay 307 Quiapo. Sa ulat, binabagta si Maligdem ang South Ward Lane ng kalsada at pababana ng Delpan Bridge nang hindi napansin ang biktima na nakahiga sa kalsada. Dito nasagasaan at nakalagad ng kotse ang biktima na may 20 metrong layo na nagresulta sa agad niyang pagkakasawi. Inaalam ng pulisya kung palaboy ang nasuyo o kaya naman isang lasing na inabutan ng antok sa kalsada. Dinala na ang labi niya sa funeraria cruise para sa safekeeping. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makakalipas po ang ilang mga paalala. 24 Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para at kawis sa kabloom at balingit, salian nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin. Pag may makain na mamantika, mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart. Vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Mag-Champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra
power with X-Stain technology. Max linis, max sulit. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi. Mga Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyo pong Aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Uy, magandang gabi kay Zoraida. Samantala sa iba pa mga impormasyon sa mga balita sa loob ng bansa, sa ikalawang sunod na araw, record high uli sa kasaysayan ng Pilipinas ang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa matapos itong tumalon patungong 37,207 ngayong araw ng Biyernes. Ayon sa latest data ng Department of Health, nauusan ng data ngayong araw ang naunang record na 34,021 noong nakarang araw ng Huwebes. Sa ngayon ay nakapagtala ng bagong kaso na abot sa 37,207, samantalang namatay ngayong araw ang 81 at naka-recover naman ang nasa 6,000. At dahil dito, ang kabuang kaso ng COVID-19 ay abot na sa 3,129,512, samantalang ang namatay ay 52,815. At meron pa ring aktibong kaso na 265,509, mga ka-aksyon po natin. Karamihan sa mga kaso nitong nagdaang 2 linggo ay nagmula sa National Capital Region na merong 16,824, Region 4A, 8,580, Region 3, 4,052. Nasa 21 lamang sa kabuang 81 newly reported COVID-19 death ang nangyari ngayong buwan, habang ang nalalabi ay panay backlog pa noong taong 2021. Sa kabila ng panibagong record high ngayong araw, 8 laboratorio pa ang hindi nakapagsubmiti ng kanila mga datos sa COVID-19 Document Repository System, na kung saan po mga ka-aksyon ay kanina lang sabihin ng acting presidential spokesperson Carlo Nograles na palalawigin na hanggang ika-31 ng Enero ang mahigpit na Alert Level 3 sa Metro Manila, dahil pa rin sa biglaang pagsipa sa COVID-19 cases, mga ka-aksyon po natin. Samantala, etong Metro Manila, dahil sa patuloy na pagtaas ng bagong kaso ng COVID-19,
sa Pilipinas, dinamihan palalo ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang mga lugar na ilalagay sa mas mahigpit na Alert Level 3. Ito naman ang naging pahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carl Noglares na kaugnay ng Resolution 127-A. Ang mga nasa alert level ay ang National Capital Region Alert Level 3, mga kaksyon na Alert Level 3 National Capital Region, Baguio City, Ifugao, Mountain Province, Dagupan City, Ilocos Sur, City of Santiago, Cagayan, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, Zambales, Rizal, Batangas, Cavite, Laguna, Lucena City, Marinduque, Arumblon, Camarines Norte, Catanduanes, Naga City, Sorsogon, Iloilo City, Iloilo, Negros Occidental, Guimaras, Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Ormoc City, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Western Samar, City of Isabela, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Bukidnon, Iligan City, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Davao del Sur, Davao del Norte, General Santos City, South Cotabato, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Lanao del Sur. So epektibo ang Alert Level 3 sa mga sumusunod na lugar mula January 16 hanggang 31 ng Enero. Ang lalawigan po ng Pangasinan ay kasama po doon sa mula January 14 hanggang January 31. Kung inyo po matatandaan na may 28 lugar na ang naunang lang napasa ilalim sa Alert Level 3, epektibo ngayong araw hanggang January 31. At ang mga nabanggit ay mga sumusunod sa ilalim ng IETF Resolution number 156-C. Ito po yung kabilang po tayo rito. Benguet, Kalinga, Abra, La Union, Ilocos Norte, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Isabela, Quirino, Nueva Ecija, Tarlac, Quezon Province, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Camarines Sur, Albay, Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique, Cebu City, Mandawi City, Tacloban City, Cagayan de Oro City, Davao City, Butuan City, Agusan del Sur, at Cotabato City, mga ka-aksyon po natin. At dahil dito may extend ang no bakuna no labas at no bakuna no sakay palis sa Metro Manila hanggang January 31, bagay na magtatapos sana sa araw ng Sabado. Samantala, mananatiling nasa maluwag-luwag na Alert Level 2 ang mga sumusunod hanggang sa pagtapos ng kasalukuyang buwan. Ito po ay kinabibilangan ng Apayao, Batanes, Palawan, Puerto Princesa City, Masbate, Siquijor, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Camiguin, Lanao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao Oriental, North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Dinagat Island, Surigao del Norte, Basilan, Maguindanao, Sulut, Tawi-Tawi. Huwebes lang nang umabot na sa 34,021 ang bagong hawa ng COVID-19 sa Pilipinas, pero mas mataas po ngayon. Mga ka-aksyon po na 37,000 po mahigit ang kwan po ngayon dito po sa ating bansa, mga ka-aksyon po natin. Kaya ito po ay very, very alarming. Kaya ito po, lilimitahan ang galaw ng bawat Pilipino upang sa ganoon ay hindi pa mas lalong tumaas. Kasi record nito, 37,000 sa isang araw lang, mga ka-aksyon po natin, di ba? So, lubang nakababahala. Samantala, binigyan ng mandato ng Interagency Task Force ang COVID-19 quarantine facilities sa bansa na mag-provide ng isolation rooms. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Noglares na nasabing hakbang ay nakasaad sa ilalim ng IETF Resolution number 157. The recommendation of DOT for hotels used as quarantine facilities to be likewise used as isolation facilities is adopted, subject to specific protocols that may be issued at the BOQ, DOH, ayon sa IETF.
This was done so that the individuals who tested positive for COVID-19 while in quarantine will be easily isolated rather than traveling to another facility. Dagdag pa ni Nograles. Nauna rito sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Hans Kakdag na ang tumataas na bilang ng mga COVID-19 cases sa bansa ay nagresulta sa RT-PCR COVID-19 test laboratories para dagsain ng mga specimen na naghihintay na mga proseso at ang pagkakantala ng turnaround time para sa pagpalabas ng test result. So para may domino effect. Ito yung dami ng mga nagpapatest ngayon, hindi lamang sa mga umalis, kundi pati sa mga nanunumbalik ayon kay OWA Administrator Hans Kakdak. Sa kabilang dako, tuluyan ng inalis ng Pilipinas ang mandatory quarantine para sa mga fully vaccinated travelers mula sa green list countries o areas na may low risk of COVID-19 infection. Yung nga lamang kailangan na magpresenta ang mga ito ng negatibong RT-PCR test na ginawa 48 hours bago ang departure sa bansa at kung saan sila nagmula at kailangan na mag-self-monitor para sa kahit anumang sign o sintomas sa loob ng 7 araw kung saan ang unang araw ay ang petsa ng kanilang pagdating. Ang listahan ng green list countries mula Enero 16 hanggang 31 gaya ng nakasaad sa IETF resolution ay kinabagbilangan ng Bangladesh, British Virgin Islands, Djibouti, the Gambia, Hong Kong, Japan, Montserrat, Oman, Sabah, Sierra Leone, Timor-Leste, Benin, China, Equatorial Guinea, Ghana, India, Kosovo, Morocco, Pakistan, Saint Barthélemy, Saint Eustatius, Uganda, Bhutan, Cote d'Ivoire, Falkland Islands o Malvinas, Guinea, Indonesia, Kyrgyzstan, Niger, Paraguay, Senegal at Taiwan. Samantala, nakapagtala naman ang Pilipinas ng 34,000 bagong kahapon to yung 34,000 pero yung nga po mga kaksyon at ito pong mga kaksyon po natin ay talagang lubhang nakababahala. Ito pong mga kaganapan po riyan dito po sa ating pong bansa and nationwide na po mga kaksyon po natin. Samantala, nilift naman ang Pilipinas ang pagpasok ng mga Pilipino sa mga mula sa red list countries subject to quarantine protocols ayon po sa Malacanang. Ay makaraang itong Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ay inilagay ang Canada, Saudi Arabia at 12 iba pang bansa sa ilalim ng red list mula January 16 to January 31. At ang ITF na ngayon ay pahihintulutan ang mga inbound international travel of all person coming from or who have been to countries under the red list within the last 14 days prior to arrival to any port of the Philippines, ani sa Nograles. Pero nilinaw niyan ang Pilipinas ay hindi pa open sa mga international tourists. Napagdesisyon na kahit sa red list countries na mga Pilipinos, we will not now allow them to come as long as they comply with the red list protocols. Hindi na kailangan maghintay ng bayanihan o repatriation flight mula sa red list countries. So yun po mga kaaksyon po natin. Ang mga travelers na naman coming from the red list countries shall be required to present a negative RT-PCR test within 48 hours prior to departure from the country of origin. Upon their arrival in the Philippines, travelers should undergo a facility-based quarantine and dapat sumailalim sa RT-PCR test on the 7th day from the date of their arrival ayon sa ITF resolution. Para sa mga fully vaccinated travelers ay maaaring ma-release muna sa facility-based quarantine kung ang kanilang test ay mag-negative. Subalit sila ay manatili sa quarantine at home hanggang 14th day. Dapat magka-quarantine po sila
Pero yung mga iba, wala na. Pag sinabing okay na kami, okay na, wala na. Diba? Wala na. Para bang baliwala na, mga kaaksyon po natin. Na kung saan po pag sinabing clear na, akala clear na, pagdating dito sa kanilang mga bayan, sa kanilang mga lugar, ay yun po, pagkaangkaang na, parelax-relax, ikot dito, ikot doon, hindi ay nalintana na ang posibilidad, mga kaaksyon po natin, na makahawa po sila. Sampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala mga kaaksyon, sinuspindi na ng Department of Education ang mga klase sa Metro Manila Public School mula January 15 to 22 sa kalagitnaan ng mga request ng mga teachers for health break, makaraan ng pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa rehiyon. Sa isang memorandum na naka-address sa Schools Division sa Superintendent ng NCR, DepEd ang mga klase ay sususpindihin magmula January 15. Bukas ito po ito. At magpapatuloy sa January 24 upang itong hindi mahirapan ang sa mga ito hindi mahirapan dahil sa surge ng COVID-19 cases sa physical and mental well-being ng mga school personnel at learners. Ang DepEd National Capital Region ay nagsuspindi ng pagsagawa ng classes, mga kaaksyon po natin. At sinabi pa ng DepEd na ang mid-year break schedule sa January 31 to February 5 ay gagamitin ng mga learners na mag-comply sa mga backlogs sa mga learning outputs, habang ang mga teachers ay inaasahan na dadalo sa kanilang dating mga aktibidades, kabilang na ang in-service training at ilang pang learning-related undertakings. Yun po ang hirap sa mga teachers kasi pag wala na, talagang kahit nasa bahay o meron pang in-service training na intended po para sa kanila, bagamat break, ang bagamat nasa bahay, wala. Seminar pa rin sa kanilang mga kaaksyon po natin, sa kanilang mga klase. 7 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Iginiit ng Department of Health na walang mali sa desisyon ng ilang local government units sa pagdeklara ng health break sa kanilang jurisdiksyon sa pagtaas ng COVID-19 cases. Prerogative naman po yan ng mga local governments because they are mandated to protect the health of their constituents. Ani DOS Undersecretary Maria Rosario Berhire. Yung nakikita nila na mataas ang kaso sa kanilang lugar, nakikita nila na pati yung kabataan kasama yung mga bata na nag-aral online ay naapektuhan itong pagtaas ng kaso sa ating bansa, and they have that authority to do that. Nagdeklara ang City Government ng Manila ng health break ng Huwebes, nangangulugan na ito ay suspindido ng mga klase, mga kaaksyon hanggang 14 hanggang 21, pero sinuspindi na nga ng mga kaaksyon po, mga kaaksyon, sinuspindi na po ng DepEd lahat Samantala, lalabanan ng gobyerno ang posibleng surge sa COVID-19 cases sa labas ng Kanakang Maynila sa pamamagitan ng pagpapalakas ng COVID-19 vaccination at pagbibigay ng access sa anti-COVID-19 medicine. Ito naman ang pahayag ni Secretary Carlo Nograles at bilang tugon sa tanong kung handa ba ang bansa sakaling magkaroon ng surge sa COVID-19 cases sa labas ng Kanakang Maynila o epicenter, mga kaaksyon ng pandemya. Number one, we really have to ramp up our vaccination rates in NCR and outside NCR areas, ayon kay Nograles. And number two, we have new weapons right now in our arsenal, which are the arrival antiviral medicine. The good news is that the FDA, Food and Drug Administration, has already approved
Bexubid and Molnupiravir. Narito nagpalabas ang FDA ng emergency use authorization sa Molnupiravir sa ilalim ng brand name na Molnarch at Bexubid. Generic version ng Pfizer anti-COVID-19 drug Paxlovid. There are other antiviral drugs also in our arsenal that would help. At yung mga, those are the new elements in this fight against COVID-19. Plus the fact that the data shows that if you're fully vaccinated and get a booster, then there are lesser chances of you getting severe COVID-19 and being in critical situation due to COVID-19 amid the Omicron variant. Ayun nga lang, nabigo ang bansa na maabot ang year-end 2021 target nito na gawing fully vaccinated ang 54 million Filipino laban sa COVID-19. Pero inaasahan naman ang pamahalaan na maging fully vaccinated ang 77 million Pilipino laban sa COVID-19